Hi Earthlings! So I really don't feel really pretty lately. I just want to feel pretty today. So this is Lux Lushes. My cat. No, joke lang. Anyway, this is Mix Lashes. Yes. Wala na akong lashes. Alam mo, lahat ng makeup things na hirap akong gawin, lahat yun may kanalam sa mata. Hirap na hirap akong magkabit ng fake lashes at hirap na hirap akong mag-eyeliner, lalo na yung wing tip. Wings. Wing tip. Yeah. And then, this is the lashes. The case is made from sugarcane. 9. Leaf pa pala. Tanggalin natin yung sleeve. Now, paano siya gamitin? Magnetic daw to. Jusko. Wala akong kaalap. Oh my God. Naka. Ang kaalam-alam dito. Diyos ko dahil. Wait lang. Buti na lang magnetic na. Ang hirap. Paano ba ito? Papatong ko sa pilit mata ko. Ganyan.
ito, nakabit ko yung isa, pero ang weird. So, try natin naka-video. Hindi ako nag-video kasi tinitingnan ko kung paano siya ipatong. Dalo. Hindi ko makapit agad yung magnet. Wait. Kasi kung makapit siya kaagad. So, ayan, nakabit ko na siya. Pero struggle is real. Hindi mo siya nalalaglag. I think more training pa. Practice sa pagkakabit. Mahirap siya kabit eh. Wait. Gusto mo mag-try na magtanggal tapos magkabit. Try yan. Ito na lang.